So ngayon, papunta kami ngayon ng deer farm sa Ocampo. Nasa around 41 kilometers. Good luck to us guys. Ito nga pala ang tropang wasalak. So ngayon guys, dito na kami ngayon sa boundary ng Ocampo. According sa Google Map, meron na lang 17 kilometers para makarating kami sa aming final destination na deer farm. Deer farm ng Ocampo. So ngayon, 6:10 na ng umaga. Umalis kami sa amin ng 4:40. Sa deer farm. Nandito po ngayon yung kasama namin. Kasalukuyan po namin in-interview ang isa sa mga deer kung kumusta naman po ang pagkain nila, kumusta ang accommodation, kumusta naman po lahat dito. So, po natin So sir, ano pong masasabi niyo sa mga deer ngayon? Kailangan po ba natin ipatulpo? Kayo po, ma'am. Ano pong masasabi niyo, ma'am? Alay, pinapakain naman kami dito ng maayos. Masarap naman ang mga kanin dito. Kanin talaga ulam namin dito. Ngayon nakababa na kami sa deer farm. Grabe pababa. Sobrang bilis namin. Hindi pwede yung mga fixed bike kasi masyadong risky. Unless meron silang brake. So ngayon, pinagpaplanuhan namin papuntang Legazpi. So it is another 87 kilometers from here sa Ocampo Deer Farm. Sa Iriga City. Ano na, Iriga City ay ano. Nakalagpas na kami. Papunta na kami ngayong Legazpi. Nasa ulihan pa mga kasama ko. So, good luck. Again, another 45 kilometers from here, Iriga, going to Legazpi. See you. Guys, pabalik na kami ng Naga from Legazpi. Another 93 kilometers. 9:35 na ng umaga. Tingnan natin kung anong oras kami makakabalik ng Naga. Hi guys, dito na kami ngayon sa Baaw. Ang oras natin ngayon ay almost 5 minutes bago mag 4 o'clock. Umalis kami ng Legazpi around 8 a.m. Pero ngayon, nagmimerienda kami ng hi-ho. Ito yung hi-ho. Hi-ho. Hi-ho pala, hi-ho. Sarado siya guys, sarado. Buksan mo. So ngayon, sarado siya. Pag sinaswerte nga naman. Yan ang laman niya.
Ang mahal pala ng mani dito sa Baaw. 1 piraso piso. Siguro abot at Ayan, Naga. Huwag kayong pupunta dito sa Baaw. So hanggang dito na lang mga sir, nalobat yung